pakikitaan po ng paggalaw ang mga ibinibenta na mga bulaklak. Sa ngayon, ang red roses ay naglalaro sa 50 hanggang 60 pesos kada piraso, habang ang bundle naman ay nasa 600 pesos. Ang sunflower nasa 30 pesos ang kada piraso at ang stargazer ay nasa 250 pesos. Carnation at gerbers na nasa 40 pesos naman at tulips na nasa 180 pesos kada piraso. Ayon naman po sa bouquet na naglalaro naman po sa 200 to 2,500 pesos. At ang mga nauuso ngayon ay dried bouquet at nagsisimula ang presyo ng 150 pesos. Samantala, nakatakdang maglabas ng price list ang ilang mga flower shop sa lungsod sa unang linggo rin ng Pebrero. IFM News. IFM News. IFM News.